Tagalog-English Translation. Huwag kang malungkot. Huwag kang malungkot. In English, don't be sad. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko. In English, don't give up. Ayaw kong pumunta. Ayaw kong pumunta. In English, I don't want to go. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. In English, I don't care. Next, huwag mong sasayangin ang oportunidad. Huwag mong sasayangin ang oportunidad. In English, don't miss the opportunity. Hindi ko siya kilala. Hindi ko siya kilala. In English, I don't know who she is. Huwag mo akong gagambalain. Huwag mo akong gagambalain. In English, don't disturb me. Hindi ko alam. Hindi ko alam. In English, I don't know. Next, hindi ako naniniwala dyan. Hindi ako naniniwala dyan. In English, I don't believe that. Hindi ako nagsasayang ng oras. Hindi ako nagsasayang ng oras. In English, I don't waste time. Huwag mo akong pinitin. Huwag mo akong pinitin. In English, don't force me. Huwag mong kakalimutan. Huwag mong kakalimutan. In English, don't forget it. Next, hindi na yata siya darating. Hindi na yata siya darating. In English, I don't think she will come. Hindi mo tinanggap ang alok. Hindi mo tinanggap ang alok. In English, don't you take the offer. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. In English, don't compare yourself to others. Hindi ko siya mahal. Hindi ko siya mahal. I don't love him. Next, hindi ko gusto. Hindi ko gusto. In English, I don't like it. Wala akong alam. Wala akong alam. In English, I don't know anything. Wala na tayong oras. Wala na tayong oras. We don't have much time. Wala kaming ibinigay na kahit ano. Wala kaming ibinigay na kahit ano. In English, we don't give anything.